Ayan mga my friend, yung aking kamatis mga my friend. Yung mga kamatis nga gipang ipo na ako. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Dito sa inyo mga my friend. Magandang hapon. Ay, gabi di ay. Magandang gabi. Ano ba yun? Magandang gabi. Ayan na ako sa garden diri mga my friend. Na ako sa akong garden. Mangipo ko karon kay kuan. Nag-frost ngayon. Gitanggal na ako ang ubang mga kamatis na ready na. Dili pa kayo hinog pero gitanggal na ako kay nag-froze ya mga my friend. Froze. Ay, ito yung kamatis ko dire. Ayan. Dagan pa'y kamatis. Ayan, dagan pa'y mga kamatis mga my friend. Aray ko. Ito yung aking kamatis. Ayan. Ayan siya. Tinanggal ko na yung kamatis mga my friend kay basig na madaot ba. Kay tugnaw na kayo diri ah. Mga mitanggal. Pakita ko sa inyo yung kamatis. Ayan mga my friend, yung aking kamatis mga my friend. Yung mga kamatis nga gipang ipo na ako. Ayan. Nangahinog na siya pero dili pa kayo hinog ba. Ayan, dagko kayo mga my friend. Ayan. Dagko kayo. Labayon ka ni, mabungol ka. Ayan. Ayan, nangahinog na. Gitanggal lang na ako ang uban. Ayan, gamay pa eh. Akuan. Dagan kayo. Katong isa kaadlaw. Kita nagtugnaw po. Gitanggal na ako ang kuan uban kay sigmadaot ba. Kaya ayan, dagan mi kayo kamatis karon. Gihatag na ko ang uban. Katong una na akong kuan pang ipo gihatag na ako and then ang uban sa amoa. Kini karon daghan kayo. Nga dagko kayo mga my friend. Estang pagkadagkuan na lang gyud hinuon. Dagko kayo mga my friend oh. Dagko kayo organic. Ayusin ko. Ayan. Sinare ko lang. Ayan yung aking garden. Wala na kayo ikuan. Aray ko. Wala na kayo kamatis. Ay, dagan pagyapon to sa ilawom. Ayan to sa ilalom oh. Mukamang ko dito mga my friends. Sandali lang. Ana ako diri sa daplin. Tanaw ni na ako diri kay nahulog na gali ang uban. Ayan, nahulog ang aray. Ay, mga kamatis diri. Ala, nahulog. Aray ko. Ay, dagko. Mama! Yes. I want to put this inside. I'll put this. Ayan yung garden ko. Yung aking kalabasa ay patay na. Ayan, gikuan po na ako. Gitanggal ko na rin yung ano. Sandali lang. Wait lang. Pakita mo yung squash. It's squash. Lumayo ka muna roon. Ayan. Tinanggal ko yung squash. Diri na siya mga my friend. Ayan. Diri na siya. Gitanggal na ako. Kaya namatay na. See? Ano yan siya? Squash. Squash. It's Ayan. squash, guys. My mom loved it. Yeah. Mayroon pa sa loob. Squash. This is a squash. It's so very big. I'll tell. Look, it's bigger than my head. Look, side. Look, that. Here. The back. Wow, it's so big. This one. It's like orange and because it's almost ready.
It's so beautiful. Look, I got this from my mom's garden. Other one. Wow. It's so beautiful. Looks like the baby has a case. Wow. Side. There we go. This one. This one is the green one. It's not ready yet. Gosh, it's cold because we just got it. There. Voila. That's the juice coming out of it. So you decide. Whoa. Okay. And these are the